May caller tayo na sa kabilang linya, si Wendy ng QC. Hello. Hello. Hello, Papa Jack. Hello po. Good evening, Papa Jack. Good evening din. Masamod din. First time ko pong tumawag. Congratulations. Ang hirap tumawag dito. Nakatawag ka na. Yes. You are Wendy. You're from QC. You are 19. Saan ka banda sa QC? Sa may Katipunan po. Sa may Ba't ang arte magsalita nito? Ano ka? Katipunan? Opo. Katipunan? Katipunan po. Katipunan. Okay. Sige. Ikaw ay taga Katipunan. At anong ginagawa sa buhay sa edad na 19 years old? Nagtatrabaho po. Lumweldo ka na? Hindi pa. Ang damot na ito pa. 1.5 lang eh. Ano siya ang trabaho mo, Wendy? Kasambahay po, Papa Jack. Proud to be kasambahay. Good! Ang gusto ko, ate. Diba? Kasi Opo. kung wala kayo, di wala. I mean, di ba mahirap na trabaho yan, ha? Oo nga, Papa Jack. Kami nga, magpapaalam na yung kasama namin sa bahay. Makikipag-date daw siya. Pero may kapalit na. Ano bang dapat na qualities ng isang kasambahay? Ano po, dapat matapat sa amo. Ayan. Paano pinakikita sa amo ang katapatan? Ano ang tinatapat mo sa amo mo? Hindi sorry. Papa Jack. Paano ka paano ka nagiging matapat sa amo mo? Hindi kasi minsan, Papa Jack, china-challenge ka rin ng amo, no, na maglagay sila ng pera kung saan. Tapos, alam yung Papa Jack na mapagkakatiwalaan. Opo. Yeah. Tapos, yung gawin yung trabaho kahit wala yung amo. Yan. Hindi yung pag wala yung amo, sinusukat yung mga bestida ng amo, gano'n. Diba? Kaya pag wala yung sir tsaka ma'am, nagluluto ng bacon, tapos kakain mag-isa, gano'n, anak ko. Diba? Tapos nood TV, Papa Jack. Diba? Gano'n, naka-curlers pa yan. Ha? Ayan, ate. May mga amo kasi na okay lang sa kanila yon. Yung pamilya ang turing, 'di ba? Pero wag naman sa to the point na magmamalabis, no? Opo, Papa Jack, wag yung inaabuso. Hindi magpayo si Si Papa Jack. Matagal ka na sa kanila? Matagal na rin po. Mga gaano katagal na? Magto 2 years na po. Magto 2 years na. Napagalitan ka na ba? Opo. Anong ginawa mo nun? Nag-ingay po ako. Bakit ka nag-ingay? Kasi po, yung amo ko, ayaw niya sa medyo maingay. Tapos ako, kanta ako ng kanta habang naglinis. So, naingayan siya. Nagalitan niya ako. Ay, wala lang, baka na baka maybe, lalaki o babae? Babae po. Maybe she's just having a bad day. Wala ka namang ginagawa. Minsan, paglilibang sa sarili yan, di ba? Opo, po kasi yun, Papa Jack, umaga. Pero wag naman, okay lang kanta, pangit naman naglinis ka ka dyan, nagigigiling ka dyan. Mawirdoan ako. Diba? Nag-asayaw ka ng, I'm never gonna dance again. Guilty feet I've got no rhythm. Baka nang bibig. Ganun nga po talaga, Papa Jack. Ako rin, kanta ko ng kanta eh. Madalasan, pero kumikita ko dyan, buti nakainom yung mga nakikinig sa akin. Hello po sa aking Paddy's Point family. Sir Paolo! Maligayang pakikinig sa'yo. Ng Paddy's Point. Sige na, Wendy, magkwento ka na. Sige, Papa Jack. Ganito po kasi yun, Papa Jack. Meron akong boyfriend. Nagtatrabaho din siya dito sa village na pinapasukan ko. Isa siyang, security guard. Yan. Papa Jack? Kung isa sang security guard, ang tanong dito, makitimbang batutan niya. Hindi, Papa Jack. Maputi. Papa Jack? Di wow. Kasi nung nagkakahilala kami, Papa Jack, una, hindi ko siya pinapansin. Kulit siya, nangungulit talaga siya sa akin. Tapos nung pinansin ko na siya, ayun, nangligaw na, tapos naging kami na. Ganun naman talaga baka yun yung time na Papa nagkakakanta ka kasi inspired ka.
Opo, inspired po ako kasi mabait siya. Tapos, Ano nagustuhan mo sa kanya? Yung Mabait. tuck-in niya, gano'n. mabait Papa Jack, simple, tsaka laging nagsisimba. Kumbaga, yung karamihan ng katangian na gusto mo sa lalaki, nakita mo sa kanya. Opo, Papa. That is so sweet. Like, Yun nga po, Papa Jack, ang inaano ko lang is, last month po, umalis siya pa abroad. Teka, gano'ng katagal na ba kayo? 8 months na po. 8 months. Sige. Umalis siya last month, nagpuntang abroad. Opo, Saan ang bansa? Qatar daw. Qatar daw. Parang hindi ka sure, parang hindi ka naniniwala, may daw. Kasi po, hindi niya sinabi sa akin kung alam ko Papa Jack na aalis siya, pero hindi ko alam kailan siya aalis kasi umalis siya na hindi nagpaalam Papa Jack. Ay. Baka nasa Qatarman lang yun. Qatar niyo, Qatarman. Kasama. Talaga? Paano mo na lang nalaman na kaalis na siya? Kasi nangulit ako dun sa mga kasama niya Papa Jack. Dahil di mo na nakikita. Oo, kasi hindi na po siya nagtitext, hindi na siya tumatawag, tas hindi na siya nakokontak. Kaya nangulit ako dun sa kasamahan niya. Sabi ng kasamahan niya, wala na daw dyan, umalis na daw. Sabi nila nag-abroad daw, then ang sabi ng iba, lumipat daw ng trabaho. Hindi ko alam. Yun nga, baka mamaya, wala naman sa Qatar yan. Hindi ko alam Papa Jack, kasi contact ako ng contact sa kanya para na nga akong hinahanap ko siya sa Facebook. Hindi mo na, yung 8 buwan na magjowa kayo, hindi kayo magka-Facebook? Wala po kasi siyang Facebook, Papa Jack. Baka lang hindi mo alam. Baka po, Papa Jack, kasi kahit sa family niya, Papa Jack, wala akong alam. Ay? So, this might be a remote possibility, but it's still a possibility. Baka may pamilya pa nga yan. Hindi ko rin alam, Papa Jack, kasi nung mga last year din, Papa Jack, nung nagkita kami, may natuklasan ako dun sa ID niya na nakasulat dun, married na siya. Nagtanong ka sa kanya? Opo, nagtanong ako, Papa Jack. Ano sabi niya? Pero ang sabi niya, ano daw yun? Typographical error. Nagkamali ng type eh. Hindi daw totoo, Papa Jack. Ay, sus. Tapos, hindi ko alam ba't ginawa niya. Nag-propose pa siya sa akin. Binigyan ka sing-sing? Opo. Anong sing-sing? Gold? Silver lang po. Okay na yan, te. Okay, patubog natin yan. Di ba, Papa Jack? Nakakalungkot naman, di ba? Yung, ano ba yung nabasa kong quotation sa CR namin nung high school ako? Di ba? One of the most painful goodbyes are the ones unexplained. Oo nga, Papa Jack. Kaya... Nagets mo yun? Ako hindi ko nagets eh. Paano ba Tagalog nun? Di ba yung hindi nagpaalam? Umalis lang, di ba yung... Kakainis naman yan. Hindi nga siya tumupad sa usapan nun, Papa Jack, kasi may usapan kami. Pag umalis siya, pupunta siya dito sa bahay. Tapos, kasi, ano ko talaga Papa Jack, na ihatid ko siya sa airport. Ay, pero, ibig sabihin, bago pa siya tuluyang naglaho, alam mo na napakapaalis na siya. Opo, Papa Jack, kasi sinasabi niya sa akin na gusto daw niya mag-abroad kasi marami pa daw siyang pangarap sa buhay. Tapos, marami pa daw siyang gustong gawin. So, hindi ka, siyempre girlfriend ka, hindi mo man lang tignan kung asan yung passport niya kasi aalis eh, di ba? Yun nga, Papa Jack, hinahanap ko sa sa wallet niya. Wala akong mahanap. At hindi naman kasi sa wallet ang passport, ano ka ba? Hindi naman po niya binibigay, Papa Jack eh. So ano lang ang alam mo tungkol sa kanya, yung kanyang pangalan, itsura, gano'n. Ano lang po, Papa Jack, yung pangalan niya, yung pangalan, siyempre, alam mo yan kasi nga, makikita yan sa damit ng guard, di ba? Opo, tas yung edad niya. Ilang taon na ba siya? 33 po. 33? Opo. May edad Parang ako lang ngayon. Pwede wow, gano'n. Ay, nako.
Saan ba siya, ano bang binabantayan niya? Dito po sa village po, sa may Saan? Pwede ko mong sabihin yung lugar, Papa Jack. Ay, kung okay lang sa'yo. Dito po sa sa may White Plains. Mayaman mga tao dyan, te, ha? Hindi ko alam, Papa Jack. White Plains, Green Plains lang, eh. Hindi updated yung joke. Walang kawawa yung joke. Talaga? Ano ba ang dahilan ng pagtawag mo sa akin? Balak mong manawagan dito? Hindi po, Papa Jack. Gusto ko lang i-share kasi naguguluhan po ako, Papa Jack. Huwag ka na maguluhan. Naglaho na siya, eh. Hindi, tanong ko po, Papa Jack, bakit pa po ginawa niya yung mga effort na yon na aalis din pala? Eh, alam mo naman ng mga lalaki, ate. Di ba karami sabihin stupido sa ganyang bagay. Diba? Hindi kita masisisi na na-inlove ka sa kanya kasi nandiyan kayo sa isang lugar, di ba? Oo. Siya yung sabi mo nga, maka-Diyos pa nga yan. Inabandona ka niya. Eh, hindi natin alam, baka mayroon siyang magandang paliwanag pag nagkita kayo ulit. Pero nakakapagtaka lang, na parang wala kang kaalam-alam tungkol sa kanya. Oo nga po, Papa Jack. Kasi, saan siya nakatira dito sa QC? Dito lang din po sa loob, Papa Jack. Kumbaga barracks. Opo. May mga pagkakataong bang dinala ka sa barracks, te? Hindi po, kasi bawal po, Papa Jack. Bawal. Saan ka nagpupunta? Sa labas po, Papa Jack, nagsisircle. Yee! Circle. Tapos nanonood ng sine minsan. Yun na po, Papa Jack. Magkasama kayo nung Christmas? Opo. Nakita niya yung parol mo? Bakit? Ano ba parol mo? Inisan niyo? Ano last one? Hindi, Papa Jack. Wala kang parol ng Pasko? Wala, Papa Jack. Tanong ko lang. O di, wow. Kasi walang parol, Papa Jack, walang pambili. Hi. Ate, ganito kung tanong mo bakit niya ginawa yung efforts na mga ginawa niya tapos iiwan ka lang niya, malamang hindi ko alam ang sagot. Kasi pag sinagot ko yan, hinuhulaan ko yung sagot, hindi man ako siya. Di ba? Oo. Oo nga po, Papa Jack. Pero maliwanag ate na kung inabando na kanya, tapos kasama na yung detalye na wala kang gaanong kilala sa kanya, pagkakaalam sa pagkatao niya, hindi ka sinadya niyang ilihim sa'yo kasi alam niya na ang relasyon niyo ay hanggang naka-duty lang siya dyan. Hindi ko rin alam, Papa Jack, kasi lagi niya sinasabi sa akin na honest siya sa akin. Pero hindi nga po. Kasi ate, di ba, nakita mo married. Di ba? Nakalagay doon, kasal na siya. Oh. Married na siya. Sira ulo ka lang pag ilalagay mo yung married ang hindi ka kasal. Kaya po, Papa Jack. Adik-adik ka lang. Tapos ikaw naniwala ka naman. In love, Papa Jack. Bagay, no? Love is blind. Tama ba? Oo nga po, Papa Jack. Di wow, naniwala tayo love is blind. Di okay. Sige, naniwala ka dyan. Pero, Papa Jack? Ano? Wala po. Happy po ako nakatawag ako dito. Ate, ikaw ba? Sinuko mo ang bataan? Papa Jack? Kunyari, hindi narinig, ha? Kahit narinig, ha? Nag-iisip ko ng sagot, no? Naku, mga etos pa to. Ano po, Papa Jack? Binagsak po talaga. Binigay mo ang susi ng gate? Nakpo ko talaga, oo. Nakita na niya ang code ng, ang PUK code, yung PUK code. PUK, di ba kasi yung PIN nga, ang basa nyo, PIN PIN, di ba? Hindi dapat yung PUK, PUK din ang basa nyo. PUK code. Binigay mo ang code ng PUK code? Parang ganito na, Papa Jack. Yan natin. Ay, alam mo, yan na. Alam na natin. May nakukuha kasi, ate, kaya nagbait-baitan sa'yo. Sana naman, mga kaibigan, mananawagan sa mga daladalaga at mga babae na kaantabay bago nyo ibigay naman yung pukod mga panty nyo, kilalanin nyo naman. Taga saan? Diba? Sino ba ang magulang neto? Diba? Kung married ba, may katotohanan ba? Parang hindi kayo magsisi kasi ang katotohanan, kayo ang lugi. Diba?
Sa lalaki pa pwedeng bukas makalawa, isang tabo lang ng tubig, makahuugasan niya na yan. Okay na yan. Sa inyo, ate, trauma yan sa inyo. Alagaan niyo naman mga sarili. Tama ba? Opo, Papa Jack. Tama. Binigay-bigay mo. Sige, in love ka. Andun na tayo. Pero naknantokwa naman, ten. Iniwan ka lang ng ganyan. Ay, sige na, wag na tayo magsisiyang kasi nandyan na yan. Ayun, nakitang kutsain pa kasi masakit na yung pinagdadaanan mo. Pero sana, matuto ka na dito. Opo, Papa Jack. Tsaka mo nang asahang babalik pa yan, te. Ha? Inabandon na ka, ate. Baka magpauto ka pa dyan. Ang pangalan yan? Ang pangalan? Rex po, Papa Jack. Rex? T-Rex ka na? Rex po, R-E-X. Rex. Apelyido? Dumlao. Rex Dumlao, Yun ang pangalan nasa, Rex Dumlao. Sir! Iniwan kang GF. Sana mag-text ka man lang ng see you later, gano'n. Hindi mo na matuto, di ba? Talaga? Baka may asawa. Baka, di ko alam. Nahanap mo na sa Facebook? Hindi po. Hindi ko po siya nahanap, Papa Jack. Hanapin ko siya ngayon. Wala po siya, Papa Jack. Hinanap ko na siya. Kahit sa Google. Hindi Google ang basa dyan. Google. Google. Daming Rex Dumlao, Hinanap talaga ni Papa Jack. Hala ka, lagot. Talaga? Taga saan ba siya? Taga po, Abra po. Ilocano? Opo. Naku, mangibabain datan na manong niya. Manong. Talaga? Opo, Papa Jack. Wag mo ate. Ito siguro, in a way, sugar-coated. Ibig ko sabihin ate, mukhang pagagandahin ko na lang itong sasabihin ko sa'yo, pero I'm sure na mag-agree ka din. Ang isipin mo na lang, nung time na peke man o totoo, nagmahalang kayo, naging masaya ka naman. Ginusto mo naman yung sayang naramdaman yung dalawa. Kung totoo man sa kanya o hindi yun, ang importante, naramdaman mo sa'yo totoo yun, naging masaya ka. Diba? Yes, Papa Jack. Naibigay mo man yung dapat hindi ibigay, hindi ko alam ba't binigay mo yan, te. At least, ate, matututo ka ngayon at sana, sa darating na panahon, huwag ka magiging bitter, ha? Yes po. Pero matuto ka na, alagaan mo na sarili mo. Naintindihan mo? Yes, Papa Jack. Sabi ni PJ, isinuko na pala ang biyak na bato. Sira ulo to, Kung nakahanda ba siya, ate, hindi ka man nabigyan ng pagkakataon na sabihin sa kanya yung paalam, bibigyan kita ng pagkakataon, baka makarating sa kanya to, na? Sige, Papa Jack. Anong tawagin niyo nung kayo pa? Mga tipong honey bunch, ganon. Hindi, Papa Jack, Dad. Dad? Ha? Baby. Dad. Daddy po yung tawag ko sa kanya, Papa Jack. Malamang, alang siya tumawag siya ng daddy. Sige. Dad, wala na, hindi mo siya dad. Diba? Si Rex. Baka nakaantabay si Rex, ha? Magano ka na, sorry, thank you, and goodbye. Sige pa. May team song kayo, maliban sa buho ko? Meron po. Ano? God gave me you. Sa may bintaya po. Sa may bintana? Sino wanta niyan? Sino ba yun? Si Coronel po yun, Papa Jack. Sino ba yun? Nakalimutan ko, Papa Jack. Kaya mo na. Sige, ate. Mag-say sorry, thank you, and goodbye ka na. Sige pa. Rex, huwag nakikinig ka ba ngayon? Gusto ko lang sana sabihin na salamat sa lahat ng na itulong mo sa akin. Salamat sa lahat ng mga times na naging tayo. Kahit maiksi lang yung panahon, pero masaya ako na nakilala kita, naging party ka ng buhay ko. At saka, sorry kung may nagawa mo na ako kasalanan sa'yo. Kung ano ba yung pagkukulang ko. At saka, goodbye. Kahit hindi ba tayo nagkita nung
pag alis mo. Pero, bakit di ka nagpahal? Yun lang, Papa Jack. Hindi mo tinapos yung sentence eh. Okay lang po, Papa Jack. Tapusin mo naman, tinabitin kami lahat, buong Pilipinas yan, huy. Sabi mo lang, bakit naman, okay na po. Para lang hindi ka malito sa sasabihin mo. Mag-sorry ka na kung may nagawa kang pagkakamali sa kanya, ate. Diba? Tapos mag-thank you ka na sa mga naiambag niya sa'yo. Mga alaalang babaunin mo. Kahit gaano man kasakit yung ginawa niya pag-abandon na sa'yo. Tapos i-wish mo na siya ng good luck. At magpaalam ka na. Sorry, thank you, good luck, goodbye, go. Rex, good luck dyan sa... Sorry muna, man, good luck. Sorry, thank you, goodbye. Sorry, thank you, goodbye. Sige. Sumunod sa ano? Sige. Sorry dun sa nagawa ko kasalanan sa'yo, pero alam ko naman na alam mo na yun. Saka, sorry din sa pagkakakulitan ko, sa lagi kong pag-aasar sa'yo. At saka, thank you. Thank you sa mga naitulong mo, sa mga regalo mo. Ano mga regalo niya sa'yo? Ano po, Papa Jack? Teddy bear. At sa yung sigsig, Papa Jack. Saka yung sigsig na ibinigay mo sa akin. Kung magkikita mo tayo ulit, bibigay ko to sa'yo. Huwag mo na ibigay natin. Patubog na lang natin. Yung mga kahit na 350, makakikita pa tayo dyan. Yun na nga po, Papa Jack. Saka, dun sa yung may sakit ako, nilalagaan mo ako. Saka dun sa time pop, sa time po. At saka, good luck dyan sa Qatar. Sana, hindi mo alam mo na sa Qatar eh. Baka nasa ano lang yan, bandang Tarlac lang. Baka po, nasa Qatar po talaga, Papa Jack. Baka. May kasamang camel. Yan po, good luck kung nasod ka man kayo. Sana okay ka lang. And God bless. Sila po, Papa. Papa Jack. Ano mga may miss mo sa kanya? Yung ano po, Papa Jack, yung nagpunta po kami ng circle. Na pinasakay niya ako doon sa Sea Dragon na butik ko na ikaw sa ito. Ay, yung ano, yung parang ano doon. Yung rides doon. Opo. Hindi napakayakap ka sa kanya. Hindi po kasi malayo siya sa akin. Ay, bad trip. Tsaka yung ano, Papa Jack, yung nag-propose siya sa akin. Yung... Nakakainis isipin no, na baka hindi totoo yung ano, na ginawa niya. No? Nag-propose? Paano nag-propose? Paano ginawa niya? Ano, Papa Jack, tinawagan niya ako. Sabi niya, punta daw kami, may pupuntahan daw kami. Tapos, nung ano pa, may lakad ako nun, Papa Jack. Sabi niya, mag-aantay daw siya. Sabay kayong bumili ng sing-sing? Hindi po. Akala ko. Hindi po, Papa Jack. Binigay lang po niya sa akin. Baka naman binigyan ka lang, di nag-propose. Iba nag-propose eh. Ano po, Papa Jack? Nung nagmamadali na po ako, sabi niya, magmadali ka, baka kasi hindi mo na ako maabutan. Magmadali na po ako. May hawak na po siyang flower na malubog sa akin. Ano, cauliflower? Di ba, Papa Jack? Roses po. Roses. Kasi pag cauliflower, at least mauulam later. Alam mo naman, naghirap. Lahat na mauulam, ulamin na yan. Tapos, ayun po, Papa Jack. May binigay siya sa akin. Tapos may sinabi din siya. Ano sabi niya? Sabi niya sa akin na ang simbolo daw ng sigsig na binigay siya sa akin is yung malinis na pagbabahal niya sa akin, Papa. Ay, hindi proposal yun, te.
ang proposal ay, will you marry me? Opo, Papa Jack, sinabi din niya sa akin. Ang dami naman, pakyawan. Isang sing-sing lang, ang dami sinabi. Dapat, ang dami niyang dalang sing-sing. Anyway, sa ate, well, ang buong katotohanan, meron ka naman palang maitatagong mga magagandang alaala, ano? Nakaka-bad trip lang kasi nagsing-sing-sing-sing pa tapos iiwang ka lang na walang paalam. No? Yun nga, Papa Jack. Bigla na lang naglaho. Sana may paliwanag. Ano? Although 1 month pa lang mga nagiwalay, sana sana magkaroon pa ng pagkakataon. Hindi na para bumalik kung hindi naman nararapat, di ba? Kahit magpaliwanag na lang. Diba? Yung maayos na paalam. Yung maayos na kaway-kaway goodbye, no? Tama ba, te? Tama po, Papa Jack. Sige. O siya? Wala ka nang gustong sabihin pa? Wala na po, Papa Jack. Gusto ko lang mag-thank you sa'yo. Ano ang lesson nito, ate? Sabi mo nga sa akin. May natutunan ka ba? Meron din, Papa Jack. Halimbawa, ano? Yung pag nagmahal ka, Punta kang circle. Hindi po, Papa Jack. Paano? Kilalanin mo muna yung mamahalin mo, tsaka bigyan nyo yung isa't isa ng time na makilala yung isa't isa. Tama. That's my girl. Tsaka, wag agad ibaba ang bataan. Ano yun? Anong yun? Wag agad ibaba ang bataan. Isuko. Sorry, Papa Jack. Nakaka-bad trip, no? Nakuha na gusto. Wala na. Ay, minsan, mga kaibigan, ang hirap ipagtanggol ng mga kapwa ko lalaki kasi may mga ganito, eh. Nakaw, gawin kong bopis ang anis mo. Milited. Bopis, yung kalahati, gawin kong sisig. May litid din yun, na requirement yan. Nasa babae din po kasi yun, Papa Jack. Actually, ate, buti alam mo, natutuwa ko si alam mo, ha? Natutuwa ko si ate na responsable ka na may kasalanan ka din naman sa nangyari. Opo, Papa Jack. Pero humigi na po kasi ako ng tawad sa kanya, Papa Jack. Ba't ka humingin tawad sa kanya? Doon sa kasalanan ko po. Yung... Pero tanggap naman po niya, Papa Jack. Tinanggap na po. Magulo po, Papa Jack. Magulo. Yung mga nandito sa booth, magugulo, eh. May kausap ako, isusubo ko sa papel. Anong flavor ang gusto? Ang gulong to mga to, ha? Meron kasi dumating nakakapalda ng kortina dito. Gulo-gulo. Diba? Ang hirap mong kausap, no? Ay, nako. Wendy? Yes po, Papa. Alam mo, for a 19-year-old girl na kagaya mo, natutuwa ako na kahit pa paano, siguro ngayon na lang to, maliwanag ka mag-isip. Ha? Yes po, Papa. Gaano pa pabola, ate, ha? Opo. Okay? Yes, Papa. Kung gaanong hayaan natin na madala ka ng mga matatamis na salita. Okay? Naintindihan mo? Yes, Papa. Mo ate, kung ako sa'yo, manood ka na lang show sa TV5, ha? Every Saturday, 10 p.m. Alam mo yung show ko doon? Yes, Papa Jack. Inaabangan ko po, Papa Jack. Nanood ka last Saturday? Opo, Papa Jack. Tinan mo, sinungaling ka. Wala pa nga last Saturday, eh. Ngayon pa lang Sabado. Nung last Saturday. Naloko ako nito. Pwede naman magsabing hindi kung hindi nakapanood kahit meron. Ang itsasera mo, no? Ano mo to? Sino nanay mo? Ba't ganyan ka? Ha? Taga saan probinsya mo, te? Davao, Papa Jack. Davao. Nakapunta na akong Davao. Oo, marami. Nakapunta na ba akong Davao? Ay, nakapunta na pala akong Davao. Pinag-uwi ako ng 20 kilos sa tuna. Mga yata 6 months ko inubos. May gusto ka pang sabihin? Wala na po, Papa Jack. Ayan. Malinaw na po kasi sa akin lahat, Papa Jack. Sige. Hala, tulog doon. Ha? Salamat, Papa Jack. Salamat ka din. Nood ka ng show sa Sabado, ha? Sige, Papa Jack.
10 p.m. sa TV5. Ha? Okay po. Malay mo, loko, maging artista ko, kunin akong kapalit ni Superman. Diba? Kasi ngayon, yung brief ni Superman, tinago na sa loob eh. Kaya gusto ko na yan. Diba? Dati nakabrief siya sa labas eh. Pula pa, no? Landitig na, pula. Wala. Ano ba itong buhay ko ngayon? Ay, naku. Wendy, salamat sa pagtawag. Salamat din po, Papa Jack. Bye-bye. Bye-bye po. Ayan. Mga kaibigan, that was our caller. Si Wendy ng QC19. Pinakailang ng rides? Mahal na. Alam ko sana Star City, baka maisa kayo doon, mahalin din nyo yung katabi. Huwag na.